Hi class, I am Herald and Reforma, your teacher in electrical installation and maintenance. And our lesson for our week 5 topic is about computation of load. And our learning objective is at the end of the lesson, the student should be able to number 1, discuss the computation of load. Number 2, follow the steps in computation of load. And number 3, appreciate the importance in using the computation of load. Okay? So, yan yung ating pag-uusapan ngayong araw na to. So, before tayo magsimula ng ating discussion, gusto ko munang tingnan natin kung ano ba yung mga alam nyo na sa lesson na to. Okay? So, susukatin natin kung meron na ba tayong mga naaalala o natatandaan regarding sa lesson natin na to. Okay? So, for number 1, ang gagawin natin, ang direction natin is choose and encircle the letter of the correct answer. Para sa number 1 ninyo na katanungan is, under the Philippine Electrical Code, what is the maximum load light outlet? So, for number 1, letter A, 25 watts. Letter B, 50 watts. Letter C, 75 watts. Letter D is 100 watts. So, class, ano ang sagot? Sagutan nyo na sa inyong learning packet. Okay? So, tingnan natin kung nakatama kayo ng sagot. So, ang tamang sagot for number 1 is letter D. So, 100 watts. And then for number 2, in 1 horsepower, how many watts are there? Okay, for letter A, 467. Letter B, 476 watts. Letter C, 647 watts. And letter D, 746 watts. Okay, what is your answer? Okay, so let's see if you got the correct answer. Correct answer is letter D for number 2. Okay, let's move on to the number 3. It is a wiring that connects directly to the main panel and supply power to special appliances. So for letter A, ECU outlet. Letter B, circuit home run. Letter C, lighting circuit. And letter D, SPO outlet. What is your answer? Okay, tingnan natin kung anong tamang sagot for number 3. Correct answer is letter D. So, let's move on in our number 4 question. Okay, under Philippine Electrical Code, what is the load limit for convenience outlet? So, ilan daw ang load per convenience outlet? So, letter A, 120 watts. Letter B, 140 watts. And letter C, 160 watts. And letter D is 180 watts. So, ilan? Okay, write your answer in your learning packet. And the correct answer for number 4 is letter D, 180 watts. Okay, for number 5 question, in branch circuit conductor supplying a motor, how many percent of current ampacity? Letter A, 50%, letter B, 100%, letter C, 125%, and letter D is 150%. What is your answer? Write your answer in your learning packet. Okay, so the correct answer for number 5 is letter C, 125%. So, congrats class sa mga naka-perfect ng inyong sagot. At I hope na meron kayong natutunan. Okay? So, let's move on in our what's in. So, sa activity na to class is pwede nyo siyang sagutan mismo sa learning packet niyo at kapag ready na kayo, pwede nyo nang i-access yung inyo pong link na pinost ko po sa ating FB at doon nyo po sasagutan sa activity natin via messenger po. So, doon po is doon nyo na po i-access at doon na rin po kayo magsasagot ng activity na to. For now, is isulat nyo muna yung inyong sagot sa inyong learning packet. Okay, ito yung ating direction. Is give the meaning of the following acronym. So, you should give the meaning of the CKT for number 1, and number 2 is HP, and number 3, PEC, and then number 4, AMP, and number 5, W. Okay, what are the meaning of those letters or those acronyms? Okay, so let's move on in our lesson proper. So, sabi din dito, so what's nyo natin, computation of load is one of the most important part
of an electrical plant, wherein we can determine the number of lighting outlets, convenience outlet, special purpose outlet, and each current capacity. We always follow and observe the computation of load for safety reason to avoid short circuit and overloading of electrical appliances. So yun yung pinaka main point o isa sa pinaka main point bakit ginagawa ang computation of load. And always upgrade the electrical system of a house to prevent faulty electrical wiring and unavoidable circumstances. Okay, so yun yung isa sa mga dahilan o ito yung mga dahilan kung bakit ginagawa o kailangan nating makabisado ang computation of load para maiwasan natin ang mga ganitong problema. Okay? So, ang meaning ng computation of load is a measurement of amount of computational work that a computer system perform. The load average present the average system load over a period of time. Okay, so let's proceed in our computation of load. So, computation of load natin, sa makikita nyo dito sa table na to, is just an summary. Okay, so ngayon, bago natin mabuo yung ganyang klase ng computation of load, yung table na yan, is meron tayong mga step-by-step procedure na kailangan gawin para makuha natin yung mga total ratings na makikita natin diyan sa mga table natin. So, explain ko lang yung mga kada column natin. So, yung CKT, kung makikita nyo dyan, yung CKT natin is yan is stand for circuit. So, meron tayong circuit number 1 hanggang number 8. Okay? And then, yung load description natin, ibig sabihin yan yung mga loads natin na ating pong titingnan kung ilang piraso yung meron doon. So, ibig sabihin yan, connected siya dun sa number of outlet na meron tayo. So, for example, lighting outlet, ilang outlet po siya. So, dun po natin makikita doon sa number of outlet yun. So, convenience outlet, meron tayong number doon na nakalagay na 6. And then, lighting outlet, example is meron tayong 9. And then, meron pa tayong iba't ibang klase ng load description. Meron tayong range outlet, water heater outlet, air conditioning unit. So, yan po yung mga sample ng load description natin. And then, for the fourth column naman po, makikita natin dyan yung total rating in a watts. So, ibig sabihin, bawat bilang na meron tayong outlet sa third column is meron siyang total na makukuha tayo na wattage. At meron din tayong makukuha na total ampere rating sa ika-fifth row natin. And then, circuit breaker rating naman natin is dyan naman natin makikita kung anong value ng circuit breaker ang maaari o dapat natin gamitin base sa total rating ampere natin o dun sa loads na meron tayo. Okay? And then also sa computation of load, dun din natin makikita yung mga number at sizes po ng ating wire. So, for example, so dito po sa last column natin, sa first row po natin, meron po kayo makikita na 2-2.0 mm or stand for millimeter. And then, meron tayong symbol, meron tayong acronym na THHN and then THWN. Ang meaning ng THHN is thermoplastic high heat resistance nylon and ang THWN naman is thermoplastic heat and water resistance nylon. So, yun po yung ibig sabihin po niyan. So, ibig sabihin naman ng 2 sa unahan ng 2.0 mm natin is yung po yung number o piraso kung ilang wire po ang ilalagay natin doon. So, ibig sabihin, meron tayong dalawang wire na ang size ng wire natin ay 2.0 mm. Okay po? So, ganun din po dito sa mga sumunod. So, mapapansin nyo po, sa convenience outlet natin is 3.5 mm po ang standard na wire po natin dyan. At kapag ilaw naman natin is meron naman tayong 2.0 mm. So ngayon, pupunta tayo sa kung paano na-compute yung mga total ratings natin. So step in computation of load. To determine the total watts of a current load in figure A and B, figure A lighting outlets layout. So yung figure A natin is lighting layout po yan. So makikita nyo yan dyan sa inyong learning packet. Examine the lighting layout in figure A. There are 19 lighting outlets. Split the 19 lighting outlet into
to circuit 1 and circuit 2. So, ito na po yun. So, ito na po yung illustration sa baba natin. So, circuit 1 natin is 9 outlet and then circuit 2 is 10 light outlet po naman. So, sir, bakit po hinati? Hindi na po ba pwedeng isang circuit na lang po sila? Yes po, pwede naman. Pero still, sabi nga po natin, hindi natin sinasuggest na ang isang circuit ay kinukompose ng napakaraming outlet kasi kung halimbawa magkakaroon ng problema o magkakaroon ng trouble sa isang outlet at pwedeng magkaroon ng short circuit doon, madadamay lahat ang nakakonect doon sa circuit na yun. So, para ma-avoid natin yung ganung problema is pwede natin siyang hatiin sa dalawa. At base na rin yan sa load natin. Okay? So, for example, sa letter A natin, sa circuit 1 natin, is meron tayong 9 outlets. So, sabi yan, the PFC provide that 100 watts be maximum load light outlet. So, per light outlet natin is meron tayong 100 watts. So, ibig sabihin, yung 9 natin na outlet is yung multiply lang natin sa 100 watts. Same lang din po ito ng ginawa natin doon sa schedule of load na lesson natin. So, kaya hindi nyo din po kayo mahihirapan masyado dito sa pag-intindi na to. Okay? So, sa number 2 naman na step natin, after po na makuha natin yung total wattage na 900 watts, i-divide naman po natin yun dun sa value ng voltage natin, which is 230 volts. Okay? And then, after natin ma-divide yun dun, makukuha na natin yung total rating ampere natin, which is 3.91 ampere po yun. So, yan po yung total rating natin for wattage and ampere po natin. So, always remember na multiplication ang step natin kapag wattage ang kukuhanin natin. And then kapag amperage naman o ampere ang kukuhanin natin is division po ang ginagawa natin. Okay? So always remember that class. And then syempre inulit lang din po yun doon sa circuit number 2 po natin. So yun po yung nakikita natin doon sa ating table ng computation of load. Same pattern din lang po yun. So yung 10 multiply sa 100, and then yung 1,000 watts na total galing po doon sa multiplication natin na una, and then dinivide po yun again sa 230 volts, kaya nakuha ang 4.35 ampere po. Okay? So, ganun lang po siya. Okay, tatandaan na meron tayong maximum load na 100 watts per lighting outlet. Okay? And the next, in figure B naman, sa convenience outlet natin or power layout natin, count the convenience outlet in figure B. There are 16 convenience outlets. So, 16 siya. Ano-ano ba yun? So, kailangan mo ma-identify ano-ano ba yung mga ilalagay doon. So, sa circuit number 3 daw is meron daw 6 na convenience outlet. Ganun din daw sa circuit number 4. And then, may tagi-isa na tayong convenience outlet sa circuit 5 hanggang circuit 8. So, meron tayong isang range outlet, isang water heater, and then, meron tayong dalawang air condition na tag-isang circuit po natin ilalagay. Okay? So, tingnan natin paano i-compute yan. So, for example, in letter C, yung circuit number 3 natin is meron tayong convenience outlet. So, dito is either mga appliances ang isasaksak natin dito or hindi ganun katataas ang load natin dito. Pero, sa Philippine Electrical Code, meron tayong 180 watts load na limit per convenience outlet. So, ibig sabihin, per convenience outlet. So, ibig sabihin yan, class, kung maaalala ninyo, ang mga outlet natin sa bahay, kadalasan, dalawa ang pwede nating isaksak. So, ibig sabihin yan, yun po yung representation nun, o yung ibig sabihin po nun ay 2 gang. Okay, ibig sabihin ng gang is yun po yung terminal o yung pwede po nating saksakan sa ating po mga outlet. For example, so, sa circuit number 3 natin is meron tayong 6 na outlet. Okay? I-multiply natin yon sa 2 gang per outlet. And then, i-multiply naman natin siya sa 180 watts natin. And then, at kapag nakuha na natin yon, meron tayong makukuhang, 2,160 watts po na total. So, yan po yung makukuha natin. So, ngayon naman, after natin yung makuha, yung total wattage natin is di-divide naman natin siya sa 230 volts natin o 230 volts natin. Ang magiging total natin is 9.39 ampere. So mapapansin nyo kagad na magkaiba po kapag lighting outlet is 100 watts po
And then kapag convenience outlet naman, we must multiply the number of outlet doon sa number ng gang na meron tayo. Okay? So, commonly, mapansin nyo class, na mga convenience outlet natin is kadalasan dalawa ang po pwede nating isaksak. Kaya yun yung tinatawag nating tugang. Okay? So, ngayon, so yan po yung circuit number 3 po natin. So, for circuit number 4 natin is inulit lang din po yung step natin doon. Again, meron tayong 6 multiplied by 2 gang is equals to 12. And then, imumultiply natin yung 12 so 180. Okay? And then, we have the total of 2,160 watts. And then, yung 2,160 watts is dinivide naman natin sa 230 volts. At ang total natin is 9.39 ampere po siya. So, ganun po siya kinukuha. Okay? Next naman natin is meron tayo dyan sa circuit number 5 natin is meron tayong range load na appliances rating natin is nasa 8.0 kilowatts or tinatawag nating 8,000 watts. Solve for the current load. So, syempre, isa lang yung range outlet natin dyan kung mapapansin ninyo. So, isang range outlet siya kaya ang total kagad nun is 8,000 watts. I-divide naman natin siya sa 230 volts kaya makakakuha tayo ng total na amperage na 34.78 ampere po. Okay? For circuit number 5 po yan. And then for circuit number 2 naman, meron tayong water heater load at ang unit natin per water heater load is 2.5 kilowatts or 2,500 watts po yun. Okay? So isa lang din naman yung outlet natin doon for circuit number 3 kaya ang total na natin kagad doon is 2,500 na po. And then, after natin makuha yung total wattage, i-divide din natin siya ulit sa 200 volts po, 230 volts I mean, at magiging total po natin yan ay 10.86 ampere po. So, yan po yung mga tatandaan natin. Tatandaan, kapag range outlet is 8,000 watts po, at kapag water heater naman ay nasa 2,500 watts or 2.5 kilowatts. Okay? So, yun po yung ating for range outlet and water heater outlet natin. Next naman natin is for circuit number 7 and 8. Meron tayo diyang nakalagay na air conditioning unit. So, dalawang air conditioning unit ang ilalagay natin. Kaya tag-isa din sila ng convenience outlet at tag-isa din sila ng circuit. Okay, so ibig sabihin class, i-multiply naman natin, if you can remember in our schedule of load, meron tayong kino-considered na horsepower. So, sa horsepower natin yan, kailangan natin malaman kung ilang horsepower ang aircon na ating ilalagay. For example, is meron tayong 1.5 horsepower and then kapag nakuha na natin 1.5 horsepower na yon, i-multiply natin siya sa 746 watts which is yun yung pinaka-total na maximum wattage naman natin para sa air conditioning unit natin per outlet. Okay? So, kaya meron tayong total na 1,119 watts. Okay? So, ngayon po, sabi nga dyan, in Article 6.7 of the Philippine Electrical Code, provided that the branch circuit conductor supplying a motor shall have an capacity not less than 125% of the full load current. So, ibig sabihin, kailangan meron tayong 125% na capacity. Okay? So, hindi dapat, not less than, hindi bababa dapat sa 125% po natin. Number 2, current of load is equivalent to 1,119 watts. Dinivide natin sa 230 volts. Kaya meron tayong 4.87 ampere. And then yung 4.87 ampere natin, imumultiply natin sa 125%. Kaya meron tayong makukuha na 6.07 ampere po yun. So, yun po yung step natin para makuha natin yung total wattage natin sa circuit ng para sa aircon natin. And then, yung total rating naman natin para sa amperage is i-divide natin siya sa 230 gamit yung total wattage natin. And then, don't forget na i-multiply siya sa 125% para makuha natin yung total rating amperage natin. Okay? So, after nyo po na makuha lahat ng total wattage rating po natin,
at yung total ampere rating po natin is ito total po natin yon. For example, yung total rating natin ng circuit number 1, 2 hanggang number 8 is ito total po natin yun. So, ibig sabihin po niyan, meron tayong 4.87 for the last circuit natin, yung sa pang aircon natin. So, meron tayong total ampere na 82.42 ampere po yan. So, meron tayong, kung maalala ninyo, meron tayong 3.91 plus natin dun sa 4.35, 9.39 na dalawa, and then 34.78, yan po yung range outlet natin, and 10.86 naman natin para yan sa water heater natin, and 4.87 na dalawa para naman yan sa aircon natin. So, para mas maintindihan, tingnan natin yung ating table po. Okay, so ito na po yung total natin kung maaalala nyo po kanina. So, ito yung mga total wattage natin, class. And then, ito naman yung total rating ampere natin. So, ngayon, mapapansin nyo naman po dito again is yung mga circuit breaker rating po natin. So, like what I said po na tinuro doon sa ating pong schedule of load sa week 4 po natin. So, yung total rating po natin para sa circuit breaker, makuha nyo po yung mga guidelines niyan sa circuiting guidelines po natin na diniscuss ko din po sa inyo kamakailan. So, kung maaalala nyo po, sabi din po dun sa circuit guidelines po natin, kapag lighting outlet po or lighting ang pinag-uusapan natin, ang commonly na inilalagay natin na circuit breaker dyan ay 15 ampere po. Okay? And then, for convenience outlet naman, is ang standard or commonly na nilalagay na circuit breaker rating natin is nasa 20 ampere naman po. So, syempre naman, pagdating sa range outlet is nasa 40 siya kasi mas malaki po o mas mataas po yung amperage na meron siya. So, 34.78 kaya nagkaroon tayo ng 40 ampere po na amperage o na ampere. And then, sa water heater is 10.86 kaya 20 ampere din po ang nilagay natin dyan. And then 4.87 ampere is nilagay naman po natin dyan is 20 ampere. And then same lang din po yun sa aircon natin. So 1.5 horsepower po na air conditioning unit ay meron po tayong inilalagay na 20 ampere po. So tatandaan class, kapag air conditioning unit, the more na tumataas po ang horsepower, ay tataas din po ang total wattage nito at tataas din po ang ating total rating for amperage. Kaya tataasan din po natin ang circuit breaker rating po natin. So pagdating po dito for the last row po natin sa circuit breaker rating po natin, take note class, hindi po siya tinototal. Okay? Hindi po siya tinototal. So ang kailangan nyo pong gawing class is magbabase po kayo nung pinakang last na row po natin. Kung makikita nyo yung 100 ampere natin o yung ampere tripping natin, yun yung ibig sabihin ng 80. Yung 100 ampere trip natin is nagbase po yun dun sa 82.42 ampere po. So mapapansin ninyo class, kung titingnan ninyo, meron tayo kapag sa circuit breaker para sa mga convenience outlet, meron pa sobra na nasa 10 ampere po. Ayan po, kung maobserbahan nyo po, no? May pasobra lagi. Pero, hindi pa po yun yung pinaka right pattern natin para pagbasihan para sa ganung circuit breaker. May another computation po tayo doon. Okay? So, sa mga susunod na lesson po natin, i-discuss yun. So, since meron tayong 82.42 ampere po natin, is may lalagay po tayo ng 100 ampere trip po doon. So, yun po yung 100 na nakalagay po dito sa baba. Again, hindi po siya tinototal. Okay? So, ngayon, ang tanong, ilang circuit breaker tayo lahat meron? Okay? O, ilang circuit breaker meron tayo lahat? So, ibig sabihin, meron na tayong 8 and then plus yung 100 ampere natin, kaya meron tayong 9 na circuit breaker. Ano naman yung 100 ampere na yun? Yun po yung pinaka main breaker na tinatawag natin. At meron po tayong mga sub-breaker, yun naman po yung tinatawag nating per circuit po natin. Ayan po, yung 15 ampere na yan, yan po yung mga tinatawag nating sub-breaker po natin. At ang main breaker po natin ay yung 100 ampere po natin. So, I hope na naintindihan nyo yung part na yan. So, let's move on.
Subukan natin kung may nagets kayo. Okay, so dito sa what's more, convert the following unit of electrical power. So, co-convert lang natin siya. So, yung 2 kilowatts is ilan kapag kinonvert natin sa wattage lang po siya. Ilan kaya? Okay, so I hope na isulat nyo yung sagot niyo sa learning packet. Okay, for number 1, ang tamang sagot ay 2,000 watts. Okay, for number 2, we have a 1 and 1/2 horsepower. So, ilang wattage po yun? Okay, huwag kalimutan isulat ang sagot sa inyong learning packet. Meron po tayong 1,119 watts po. Kapag 1,500 watts, i-convert natin sa kilowatts, ilan po ang ilalagay natin? Okay? So, huwag kalimutan sulat ang sagot. Okay, so meron tayong 1.5 kilowatts. And kung meron naman tayong 1,100 watts, at yun ay i-convert natin sa horsepower, ilan po siya? Okay, so tingnan natin kung tama ang sagot nyo. 1.5 horsepower po. Okay, for number 5 naman, meron tayong 2.5 kilowatts. Ko-convert naman natin siya sa watts. Ilan po lahat yun? Okay, tingnan natin kung tama ang sagot nyo. 2,500 watts. So, congratulations class. So, nakuha ninyo yung idea kung paano i-convert ang mga unit natin. Okay, so, let's move on into another activity natin. Okay, so for what I have learned, so kukumpletuhin lang na po natin yung ating pong statement. Why it is important to know the computation of load? So I have learned that it is important to know the computation of load so that, okay, so ano kaya yun? Okay, so pwede natin sagot dyan ay ito. Bakit nga ba? So, it can avoid short circuit and overloading of electrical appliances. At the same time, madidetermine ninyo kung anong mga sizes. Okay, base kasi sa computation of load, madidetermine nyo din po kung ano pong sizes ng wire, anong klase ng wire, at anong mga circuit breaker ang dapat nating ilagay. Okay, so yun po yung kahalagahan na matutunan po natin ang computation of load. Okay? Kasi doon po natin malalaman ang load per circuit po natin at kung ano po yung mga ampere rating po na kailangan natin i-consider para sa circuit breaker naman po natin na ilalagay. Para sa mga sub-breaker at the same time sa pinaka-main breaker po na ilalagay natin. Kaya kailangan po natin matutunan ang computation of load. At tatandaan din po, ang computation of load ay napakahalaga para po sa paggagawa ng electrical wiring LAN. Okay, so yan po ang mga dapat nating tandaan. Let's move on. So for your activity, sa what I can do naman, kailangan nyong maghanap. Tingin-tingin kayo sa loob ng bahay ninyo. Tingnan ninyo yung mga circuit breaker ninyo. Pero take note class, don't forget to ask for a help. So wag ninyo basta-basta papakialaman ang mga circuit breaker ninyo sa bahay without the assistance ng inyong mga parents. So, very crucial po ito. So, laging tatandaan, kung hindi alam, humingi ng tulong sa mga nakakaalam. Okay? So, ang activity na to is, ang gagawin nyo lang po is, pipicturean ninyo ang circuit breaker na meron kayo sa bahay or fuse box na meron kayo sa bahay, kung ilang ampere sila. Okay? And then, after nun, kung meron for example, kung meron kayong circuit breaker sa bahay, ilang branches o kung ilang circuit branches meron kayo sa bahay. So, bibilangin nyo po yung mga breaker na meron kayo dyan. So, after nyo po malaman kung ilan pong breaker meron kayo dyan, bibilangin nyo din naman po yung mga outlet na meron kayo sa bahay. Outlet para sa convenience outlet at outlet naman para sa lighting outlet. And then, kukumputin nyo po yung total loads po na meron kayo. For example, meron kayong outlet sa sala na 6 at yun ay nakakonect sa isang circuit breaker. So, kukumputin nyo po yun. Okay? Ilang loads po yun. Okay? And then,
Gagawa po kayo ng sarili ninyong table, katulad po nung computation upload natin kanina na may table po. Pwede nyo pong gayahin yun, pwede nyo pong maging reference yun para hindi po kayo mahirapan. So, yun po yung ating what I can do. Yan po yung activity nyo or performance task po ninyo. Yung picture po niyan ay isisend nyo rin po via messenger. Okay, class? So, for the last na activity natin, which is yung assessment ninyo. So, in this activity naman is calculate the missing value of the complete table using the formula in calculating uploads. Yung mga blanco po dyan is may corresponding letter po yun. And then, yan po yung mga kailangan ninyong sagutan. Tapos po, kapag nasagutan nyo yan sa learning packet ninyo, again, i-access nyo po yung link na meron tayo doon sa ating pong FB Classroom po natin, na pinost ko po doon yung link. So, doon nyo naman po sasagutan yung activity po na ito. Okay? Para po makita nyo kagad yung pinakang total score nyo po kagad. So, take note class. Yung total rating natin sa wattage is i-add lang din po natin. And then, yung total rating ampere po natin is ito total lang din ho natin. Okay? So, yun po siya. Okay? So, yun po ang ating activity for today. At I hope po na may natutunan kayo at nasundan nyo po yung mga iba't ibang step o iba't ibang paraan ng pag-compute ng computation uploads natin at nagamay nyo po yung mga step-by-step procedure para sa computation uploads natin. So that is our lesson for our week 5, that the topic of computation uploads. So goodbye class.